Oo ba? Hirap pang munin. Ay na munin! Kaya ka! Lorn, pali mo dawat, Lorn. Oo, na sila ni Ben. Yun nga, wala mo tayong hugas kami. Tawagan mo. Ay! Ano ba to? Hamang lagi kanila. Ilan mo dito. Hi guys! So, this is what we call the Last Supper. Hoy! Tuwang mo. Kung last supper, ikaw si Judas. Di ba ang pag last supper ba? Last eat ba siya? Last week yan. Kaya para sa bukas di mo siya last supper nga mapigi na ta. Last kay ugma mag-diet na ta kay among kauna ugma utin na gyud. Di na siya saging. Hain na, sama na kaya sa amin. We're here at Aniscal's place. Ayan. This is soon to be chill-chillan. Alin na ba? Oh, saging lang guys para sa mga naungugunggoy. Bibi, halika rito. Kakaunong taka. Amo to si Kwan. Hi. Ay, huwag mo kanin. Grabe ka dito. Layak nga, layak. Mga una sa tubig sa diya dito. Panoorin niyo po sa video ko kung gaano kaganda yung lugar. Maganda rin yung sa gilid mo, alam mo kung bakit. Kasi maraming puno. Sa gilid ng ano ba? Sa gilid ng farm sa likod. Hindi naman matatamaan ng construction yung drainage. Kain na ba? Kung ba yung nagnayain namin? Awasin ako niya. Awatin, nagwapo na kayo itong imo. Yan yung sinasabi nila. Ay, kain po. May Jerry, may pa sila o. Kaya na sila, kauna na sila o. Layo na kayo sila kanina. Pag-imikad o. Nala, Angkol? Nala, Angkol? Wala, pangalan. We also have some sinugba. Sinuglaw. Ano si Juan? Tawagan na sila John, tawagan John din. Na may ano? Masarap ganito, no? Kahit maaraw siya, yung open Maarap hindi malamig. mainit. Hindi siya gano'ng kainit. Thank you so much, Aniscal family. Asa na sila? Ayun na kayo. Huwag po natin kalimutan. Dala natin nga halalan. Pwede naman mag-promote. Thank you. Your new SB member. First District. Honorable Roy Aniscal. Brian Roy Tagaraw. Second time na namin dito, guys. Anong taon kayo unang pumunta dito? Ay, Last year or ano? 2 years ago. Sana kami una lang yung pagpunta dito, ma. Sana Nakalitod. soon kami. Unang Manila. O, dara, kadali lang. Uma na sila pupunta. Ulam. ah, Dagan may bayot. Best friend niya ba yun? Ang tawag. Kamu ba nga naman nag-agaan? Mga asawa ni Konsehal ba kasi pera kayo. Ano yung kanta niya nakakatawa? Yung nakakatawa. Gawa ganda. Kawanan mo ang problema. may tawa. Wala ka ba nun? Pumunta kami sa amin nila. Pinibentahan kami sa ano, Lantaw. Kaya to. Lantaw yun, di ba? Doon ko rin Ang nakuha kumanan ng yun sa iyan. Pilipinas. Grabe ang Kaya ano, mag-iyaw din doon. grabe utak ng asawa yung anak niya. No.
Architect. Wala nga yan, ganun. Huwag na pa-cover yan ang plan. Saka mabilis yun dito kasi meron siya mga gamit. Saka mabilis na mapapakamat. Pag magbubungkal agad, meron. Nakakakutin, meron. Madam, ayaw mo saan? Sige na kayo. Kukuha ko naman. Date guys, Memol, yung sa'yo mong dito. Ano, gagawin ka? kung sa Ah, ako to pag umangkot ko lang gagawin sa mga discussion. wala po kami pa niyan. Oh, kanong kami sa mga. Siguro to, bye-bye. Ay, ito ba? Nakatagawad. Ang aming very supportive na kagawad. Dito kami ngayon. Kung siya nag-offer bitaw o palitan. Hindi makadagano man to kung ano makadagatan. Hindi mo to si Pag sino pipili ang ikaw wala sila matulog sa dia ang siguro sa dressing room. Dressing room. Ikaw akong gingas maning kato sa malibig. Hindi matulog. Depende naman ako nga mama. Labi sila ni Brenda na sinima sa noon. Kung ano yung nagsisimpan yun mga Wala ko sa laptop niya. Ano ito nga? Tignan na. pero nakakita ko sa yung vlog nga padulong kagimuog. Ito nga doon sa ilalim ng dahil. Sen guys sa plato sa Roy sen gay. Ah, patara sen. Man, patara man. Ako na pag makunta ko ito. Kasi abi fiesta na ganito eh. Daw man trabaho pa kami. Kapil dito, di ba? Nagawa kagi palag sa mga anak nga, di mo nang kuan. Oh, sana ito itong akong bayin-bayin ba ni. Na mag-on ko nga din, mag-on sa bawat. Kung nadaan mo ko na nang gano'n sa super, okay na makawat mo ka na naman. Magiging maingay na to pag may alak na, pero kung kapitiro lang. Kapitiro ko, kwentuhan lang, ganyan. Pero pag may alak, wala nang ingay. Wala na yung... Kanan ko ang taste nito, kanang burger lang. Feel lang. Ano naman good? Ang nakanan. Line in ba o kanon diya? Hindi ko masabang ko na sa wala. Hindi na nga nakita, kanang grabe nakasakit yun. Isapa kay mga tawa, maulit din ka. Mo pa akong tutunahan yung sabak. Dami sa farm. Kuan ko nga. Saan pa ako? Ran, paghugas ako tubig sa pixel, Ran. Dali guys, Ran. Hindi, tapos na yan. Wala. Ito ang sinugba to. Payo kami na Rhea. Saging lang. Alright, man. Hindi na mo kaya Kaon sa bituin, ako din nakita sa hospital ba. Namahaw ko, isa sa kaprada niya, dapat kung gulat ang isa sa hospital. Niya abot man ako yung gagaw pagka alas 9 minutes. Kaon dito sa suman, kaya niya sa gulit. Mag-isa ka sumanan o yun. Niya, gatas na yun. 395 din, this 197 ako. Na, nag-395 ako yung sinigyan ko. Suman din na nakapulog ng gabi akong rice. Grabe din ang rice good. Ako din nagsuwayan ba kay mintas na ako sa hospital. Kung unsa gid siya kung nanakot balay.
Ako grabe kumukuha rice grilled. Grabe, di ko yung rice. Ito na lang niya. Balap isa ka magtuyo, basta ka rice, doon tayo. Grabe ang sugar. Sugar. Ako maging atuwayan dito ba kay dahil ko sa burger. Isa ka burger different akong bitaon. Akong noon ko 214 akong dana pagkuha sa alas 5 litya. Nagkaon ko burger alas ano mahal ko. Kaon ko burger ng alas 10 ana kay dala dami ang bisita. Uy, sila pa ila nagkasuma nagras burger ko kaon ko kay gutom kung paminaw. Pagka alas 5 litya, kaya nagsiling na pag kung ano man siya uy. Mura di akong akong Hindi siya masaka. Bisan gid burger. Kung sa kakuan different. Pero okay lang ako nang mag-exercise. Ay mo, nakaimog yung kanan. Iborn. Kanan sa ingana. Nga na, grabe mo kaon niya. Coke na yun. Lagi ko nagpo. Lagi ka na. Hindi ka kita to yung aminte. Unang ginagmay lang. Ayaw kita, ayaw kita. Kamarong ka mo, hindi kamay. Ya bata-bata pa di siya rin. Ini pag yun lang. Taon na lang. Ida, pili-pulihan na yan. Pili-pulihan. Muna kami ngayon, perminti, pulihan na mo ah. Lati guwapo. Nawala. Lahat ang satisfaction sa coke no. Adlok na dayon sa Pang-out, manggod. ito mi sa hotel gay na brown out. Apil ka din mo? Apil lagi dani. Watay tagad. Tang. Sige na kayo. Kamot man ka. Oh, dami. Sarap dito. Ako na sa mas pinakay ka niya. Mali ba ito? Kausap niya ulit kagabi. Ay, di ba? Ay, ang galing ka pinutol nila kasi lulo ha. Kaya bayo sa pieces. Kung naanan na siya no. Hindi ka na ba karon ni ana? Tagawad, atay tagawad. Umot ni gabi kay nasa among atubangan nag-iyap-iyap og kwarta sa attorney ba? Wala na attorney. Tara.